And of course, we are live sa Usapang LDR sa Lover Radio Manila. So kung gusto nyo po makita yung hamster face ko na namamaga pa, go ahead by all means. So, di ba? Gawin nyo na lang muna akong kakatuan ngayong araw na to dahil ginagawa ko na pong katawa-tawa tong itsura ko. Nakakaloka kasi. Promise, tatawa ako sa mukha ko. Pag tinabi mo ako sa hamster, di ko alam alin ako doon. Ang cute niya ako. Yung tapos halimbawa may kapatid ka na na nangangailangan ng tuition. Pinadalhan mo ngayon ng tuition. Kaya anong ginawa doon sa tuition kaya? Tapos tatawag uli sa'yo after 1 week. Kuya, padala ng tuition. Dugtungan mo! Love lang ang nakakapagpainit sa siping. Kung ikaw dudugtungan mo ang love lang, ano yon ha? Anong idudugtong mo? Kasi yung kaninang narinig natin, ang sabi niya, nakakapagpainit daw sa siping. What is siping? Ano yung siping? Sipping, di ba yun yung ano? Yung mga ganun ka? Sip. Di ba? Uy, talaga? Oh my God, ang love lang nakakapagpainit ng paghihigo. Ako pa rin si DJ Karen, babaeng pwede mong hugutan pero hindi mo pwedeng baonan. Baon na baon. Parang sira ulo lang. Porka dyan. Ano yung mga sinulat ninyo sa sa yearbook Ako ninyo? hindi ko na matandaan yung mga kote-kotation. Aim high Pasay. Makati-atin to. Makati-atin to. Hindi ko matandaan. Hindi ko matandaan. Ako din, di ko na rin. Ikaw, partner, natandaan Sa saging mo. pa kasi namin sinulat. Grabe ang luma. Sa saging na isulat. Hindi pa uso ang printer nung panahon ni Tanggenyo. Nawala pa. Oo. Nawala yung saging. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.